Good morning. Magkano ngayon mga presyo ng tilapia mo ngayon? 80 na lang per kilo. Yun, 80 pesos na per kilo na mga Mango, 140. tilapiyang Batangas. Sa ganito magkano, boss Neng? 140 lang, boss Lando. May 140. 60 tayo pang budget meal, may 60. Ayun, pang budget meal, 60 pesos na isang piraso. Matambaka ay 100 pesos na per kilo at 360 sa mga isdang pompano. Ito yung mga presyohan ng mga yellowfin tuna ay 150. Sa maliliit po ay 130 ang mga per kilo, no? Ete, magkano kilo dyan sa ano? Dito magkano kilo? 400 ang per kilo po ng mga pusit. Mga huli po sa baklad, no? Ang bisugo pa magkano? 280. So dito po 280 na per kilo ng mga bisugo. Dito boss magkano kilo ulit? 500 pesos po yung kilo ng mga alimango. Ganda ng alimango nila, oh. Alimasag. 120 po sa per kilo ng mga alimasag. $260 po yan sa mga per kilo, no? Ng kanilang mga latagan. Mura ang mga hipon sa Malabon Fish Market. Boss, may sampu ka? May mga tilapia po rito na tumpukan ay 100 pesos. Ganyang kalalaki lang po yung mga tilapia at yung mga yellowfin tuna ay 100 pesos na kilo. So yung sariwang torsilyo, no? Tapos 180 sa mga lumot na pusit. Pandaing na bango sa halagang 80 pesos na kilo. Pwede rin po ipaksiw yan, ganyang kalalaki po. 60 pesos na lang po ang kilo ng mga gulyasan. Magkano na yung tanigin po ninyo? Ay, 180 po na per kilo, no? Kahit may tubig, susuong tayo. So yan po yung mga tumpukan, no? Espada ay 100 po ang tumpok. So shout out sa iyo, Boss Jeff. Boss Lando, bahala So, naman. bahana naman, nasa Bahamas tayo. Pugita yan, boss. Pugita. Magkano? Daan. 100 lang ang kilo. 100 per plate. 100 pesos ang kilo ng mga pugita. 70 pesos na lang po na kilo at napakamura po ninyong mabibili. Alright, bago po tayo magsimula dito po sa ating pagbablog po sa bayan po ng Malabon Fish Market, shout out po kay Cheche, Macy at Joy Rojas, no? Shout out po sa inyong lahat at ingat po palagi tayo. So nandito tayo ngayon sa bayan po ng Malabon Fish Market upang mag-update ng panibagong latagan at mga presyohan na ating may update sa ating pagbablog sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So ganito yung sitwasyon sa bayan po ng Malabon. Napakaraming mamimili na dumayo upang maghanap ng mga presyohan na sulit at makakamura sila sa kanilang mga bilihin. So update na tayo. Dito tayo kay Boy Tilapia, ang kanyang mga latagan ng tilapiyang Batangas. Good morning. Magkano ngayon mga presyo ng tilapia mo ngayon? 80 na lang per kilo. Yun, 80 pesos na per kilo na mga Mango, 140. tilapiyang Batangas. So pwede rin po kayo magpalinis, no, ng kanyang mga binebenta, no. Libre pili po ng mga tilapiyang Batangas na inyo pong mabibili. Abo talaga ang presyo. Budget meal. Wapo ka nagtitinda. Yun, gwapo pa yung nagtitinda, oh. Shout out sa'yo. Shout out. Gwapo talaga, oh. Kita mo, narinig mo? Walang pagdududa. Si Mami pa. Suking-suki si Mami, no? Okay ko si Mami, always siya. Always panalo. Lagi bumibili sa akin. Shout out sa'yo, Mami. Enjoy lagi sa pagbili ng tilapiyang Batangas sa Malabon Fish Market. Always siya, pinapapaliyak ano. Salamat! So, dito tayo sa tropa ni Boy Bangus.
At nakita natin yung spider. Yun ay galing sa X-Hunter. Shoutout, Valenzuela. Ayun, shout out sa mga taga Valenzuela. Ayun, shout out. Ayun, shout out. Ayun. Shout out sa'yo, Lodi. So lakad na tayo, update natin yung mga presyo dito ng kanilang mga latagan. So dito may mga bangus dagupan, no? Na kada piraso ang bentahan, meron pong 100 pesos per piraso. Yung mga hipon po natin ay 330 na per kilo. Dito ang per kilo po ng hipon ay 260. 130 dyan, walang gawa. 130, tatlo. Good morning. Kasama to, yung lunis lang yan. Okay, malinis na yun. So shoutout sa iyo, Boy Bangus. May plastic lang. Magkano mga per piraso mo ng bangus? Magkano per piraso? May 60 tayo, may 60. Pituan. May 60. Ayun. Yung malaki lang. May 10. 150 lang to. 350 lang sa'yo, sir. So shoutout kay Spider ng X-Hunter. Shoutout sa iyo. Yan po yung mga tropa dito ni Boy Bangus, no? Ano? Piso ka. Tiso ka. Jeff, wala mo ito, Jeff. Jeff, dahil man, good morning, madam. Meron siyang 60 pesos na per piraso ng bangus. Sa ganito magkano, Boss Neng? 140 lang, boss na to. May 140. 60 tayo pang budget din, may 60. Ayun, pang budget meal, 60 pesos na isang piraso. Pagtigang. So napakaraming tao at siksikan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So yung mga presyo ng mga mangga po dito ay 100 ang kilo. At meron po tayong 70 pesos na kilo ng mga manggang hilaw. Sa oversize, 200 sa Ay, oversize. good morning. Boss, magabot. Yan na lang yung 60 ko, wala na. Yan na lang yung 60 ko, wala na. So dito pa lang tayo nakakapag-update, no? So mahaba pa yung ating lalakaran dahil nga sa mga kababayan natin na dumayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at talaga nga naman ay napakaraming tao. So dito na tayo sa mga pwestohan, no, ng kanilang mga latagan. Matambaka ay 100 pesos na per kilo at 360 sa mga isdang pompano. Bawal pili dyan, may dakutan lang po ang labanan ngayon. Kalahati lang ako, kuya. So pwedeng pamperito, no? 50 po ang per kilo ng galunggong. Shoutout sa'yo, Lodi. Busy ka kaya hindi kita maasikaso. Asikasuhin mo muna yung mga customer mo. Dito po 100 pesos na kilo ng mga galunggong din po. So shoutout sa'yo. Talikod eh. Ayun, ayaw tumingin. So eto, dito tayo kay Boy Putik. Shoutout. Shoutout sa inyong dalawa. Good morning, good morning. Ayun, shout out nyo na yung pamilya nyo sa probinsya. Ayun, shout out. So, nandito tayo kay Boy Putik. Boy Potek, kumalap ka! Boy Putik, Boy Potek, magingay! magingay tayo para kay Boy Putik. Labanan nila ay table. Isa. Kaya wala pa tayong hatol kay Boy Putik. So, update muna natin yung mga presyohan ng yellow pintunan ni Boy Putik. Aka Black Mamba. Nagkaroon na siya ng pangalan. Magana pa tayo ng isang pangalan, Boy Pating. Sino kaya yung mahanap natin Boy Pating dito? Dito yung mga presyohan ng mga yellowfin tuna ay 150. Sa maliliit po ay 130 ang mga per kilo, no? Yan po yung mga latag nila ng yellowfin tuna na pwede po ninyong piliin kung anong laki po ang gusto nyong mabili, no? Yan po ang presyo ay 150 at 130 na per kilo ng yellowfin tuna.
Alright, so update tayo dito sa iba pang mga latagan na ating nakikita sa bayan po ng Malabon Fish Market. So dito yung mga hasa-hasa. Tapos 250 sa mga kilo naman po dito ng pusit lumot. Magkano dito? Magkano raw kilo ng ano mo? Asa-asa. Dati. Magkano ba? So yun po yung mga presyo ng kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market at madami talaga yung mga mamimili po natin na dumayo. Alright, so ayun, shout out kay Boy Tilapia. Mukhang mayayari ngayon si Boy Tilapia kay Boy Putik. Black Mamba, thank you. Abante na tayo dito. Mga prutas na bentahan po nila sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ganito na po ang sitwasyon ng kanilang mga mamimili. Napakaraming tao talaga na dumayo dito. Alright, ayan. So pinagpipilian po doon yung mga alimango na talagang mga buhay na inyo pong mabibili at pipili lang po talaga kayo sa kanilang mga latagan. Ayan na, dumarating na ang ating mga mamimili na mga alimango sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ganda ng asa-asa at mga malakapas. Alimango ng Malabon. Magkano na kilo asa-asa? Wala lapu-lapu? Lapu-lapu wala? Ang mataas ang presyo. Ano pangalan na ito, te? Hasa-hasa ba yun? Asa-asa po. Tapos mga pusit, bakoko, gagaong, bisugo po ang mga latagan po dito. Magkano kilo dyan sa dito magkano kilo? 400 ang per kilo po ng mga pusit. Mga huli po sa baklad, Ang bisugo pa magkano? 280. So dito po 280 na per kilo ng mga bisugo. Dito boss, magkano kilo ulit? 500 pesos po yung kilo ng mga alimango. Ganda ng alimango nila, Alimasag. 120 po sa per kilo ng mga alimasag. So punta lang po kayo sa Malabon Fish Market at marami kayong mabibili ng mga alimango. Araw-araw po ay may latag po rito. Sa ngayon po ang presyo po ay nasa 500 pesos po ang per kilo. Boss, thank you. Salamat. So, yung mga per kilo na mga isda, Hindi ba yan yung umuurong? Pag ano yung mga original na poset, Yan ako po. Ano yan? Ayan si tatay. Alam niya yan. Pag may ganyan ako po. Gagaang magkano? 200. Sa bakoko. Parehas na lang. Parehas po 200 pesos na per kilo,
Dito po yung mga tumpukan shout out. Good morning. So, malalaking mga alumahan po yung latag po dito. Magkano po ang presyo? 200. 200 pesos po na per kilo ng mga alumahan. Ayan po yan. Ay, di magkano ba isa? 100 pesos, no? Tsaka 50 pesos na mga mabibiling tumpukan po dito ng mga galunggong. So, dito mga per kilo ng hipon ay 260 na kilo, no? Yan po yung mga presyo, no? Ng mga shout out. Good morning. Nakabili ka na ba? Wala pa, kalahati ko, tinanghali nga. Eh mga pusit, may mga latagan. Ano ba bibilin mo ngayon? Hipon ka po din. Eh murang nung nakaraan, murang-mura yung mga ang gaganda ng hipon. 260 na per kilo. Makuha ka ba? Mamaya, titingin muna. Sige. Boss Lando. Sige, ingat-ingat ha. 180 na per kilo, no? Ng mga pusit. 260 po yan sa mga per kilo, no? Ng kanilang mga latagan. Mura ang mga hipon sa Malabon Fish Market. Boss, may 10 ka? Ayos na ibon. May 10 ka dyan, boss. Kapon, ay isang araw, mura hipon eh. 200, no? 200 lang ang kilong nakaraan. Naubos kasi mga patulog sa loob eh. Tapos ako. Alright, so dito naman po ang mga presyohan din ng mga hipon na ating nakikita ay 200 pesos naman po dito na kilo. Isdang matambakan na tinumpok sa halagang 100 pesos, pang pirito na po. Hasa-hasa o kabayas, no, na kanyang bentahan po dito sa Malabon Fish Market. Magkano kilo? Magkano? Kasunod pa yan, 160. 160 po sa mga per kilo na mga hasa-hasa, oh. Kuha ko nga sa akin na isang pulang 160 na per kilo po na mga hasa-hasa. black market boys. Ayan, oh. Magkano isang plastic? 150 po, isang plastic, no? Tambakol. So, yan po yung mga presyon na ating po nakikita ay napakamura pa rin po ninyo mabibili. So, pili lang po sa mga latagan ng mga bisugo, no, na kanilang mga latag. Ang mga bisugo ay huli po yan sa ibang lugar, no, mga biyahe po. So, dito mga alumahan, no. Shoutout sa iyo, Tiyo. Ang Tiyo ng Malabon. Shoutout sa iyo. So dito tayo sa mga latagan. So yung mga tilapia po rito na tumpukan ay 100 pesos. Ganyang kalalaki lang po yung mga tilapia at yung mga yellow pintuna ay 100 pesos na kilo. So iba-iba po yung mga presyo na ating pong na-update ngayon dito sa Malabon Fish Market. At iba-ibang size po, no, yung kanilang mga latag ng tilapia. May 120, may 90 pesos, may 100 pesos sa kanilang mga binebetang tilapia ang Batangas. Yung mga metal. Oo, metal paring. Ayayin natin, rin-repeat natin yun. Lahat na rin-repeat. Oh, shout out po. Good morning. Shout out, Lodi. Good morning sa'yo. Shout out.
So talagang yung mga masugid nating sumusubaybay sa pagbablog ni Boss Lando Explorer dito, no? Halos lahat yung mga viewers po natin ay nandirito at namimili ng kanilang mga mabibiling murang presyo ng latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ito po yung mga latag po nila, no? Ayan. Tapos yung mga tumpukan po dito ay 50 pesos. Yan po yung mga maliliit na bentahan po nila ng mga sapsap na hubad at mga dalagang bukid. So ito po yung mga presyuhan ng mga lapis, no? 100 pesos na kilo. So ayan po yung mga latag po nila na 50 pesos lang po ninyong mabibili. Ito rin po mga torsilyo, 110 na kilo. Ayan yung sariwang torsilyo, no? Tapos 180 sa mga lumot na pusit. At yung mga latagan po nila dito na sari-saring isda, no? Ayan, 220 sa kilo ng hipon. At yung mga sapsap. Tapos ito yung isda na tinatawag natin, no? Masarap dito mga ipangat. Ito po yung tawag dito sa isda na to. So, balikan kita. Ito po yung black pompano, no, na local na laging huli sa atin sa karagatan. Ito po yung black pompano. Yan. Maliliit lang po siya at masarap na mga ipangat sa kamatis. Mga yellowfin tuna na latag ni Boss Maki, shout out sa'yo. Magkano per kilo? Magkano? 150 po sa mga per kilo, 130 na lang po na ibinibigay. At meron din latag dito ng mga pandaing na bango sa halagang 80 pesos na kilo. Pwede rin po ipaksiw yan, ganyang kalalaki po. So maganda to, ipaksiw, no, yung mga ganitong kalalaki ng mga presyuhan. O yung mga latag nila ng bang na pandaing, no. 130 na lang po sa mga yellowfin tuna. So maraming mga latag tayong nakikita ngayon at mura pa rin po ang mga presyuhan, no. So dito 80 po yung kilo ng mga tumpok na gulyasan. 140 po yung isang piraso. 80 pesos na kilo ng mga tilapiyang Batangas. 50 kilo ng tambakol. Ayun, kada piraso po yan, ha, bentahan po nila dito ng kanilang mga latag, no? So doon po yung napapansin po natin doon, pusit lumot pa rin po yung nakikita. At ang presyohan ay ating pong aalamin dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa'yo! Geng geng! Solo-solo mo na! Wala yung tatay mo! Geng geng! Busy ang tatay! Talagang siksikan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market dahil sa dami na dumagsa o pumunta upang mamili ng kanilang ihahain na ulam sa kanilang mga pamilya. So, hindi porket mura po ang ating po nakikita dito sa bilihan po sa Malabon Fish Market ay okay na. Maging masuri din po para may ulam po ng maayos, no? So dito tayo sa mga presyohan ng mga pusit lumot. 200 pesos na lumot. Dito 240 naman po dito sa malalaking mga pusit lumot. Ito yung mga hasa-hasa o sariwa. Magkano rito? Malapiesta po yung Malabon, no? Talagang ang napakarami sa ating mga kababayan ang dumayo dito. Kahit saan ka lumingon, ang tao ay talagang napakarami, no? Ay, Boss Lando! Shout out sa'yo, geng geng! Talaga si Pogi. Geng geng na geng geng si Pogi.
Dito yung mga kilo, no? 60 pesos na lang po ang kilo ng mga gulyasan. 50 pesos sa kilo ng mga tahong. So, yung mga sariwang mga pangati, no, paksiwin po na ating pong nakikita rito. Yan po ay mga gagaong, sapsap, malakapas at tanigi na ating pong nai-update po dito. Yan. Kilo, boss. Magkano na yung tanigi po ninyo? Ay, 180 po na per kilo, no? Okay, sandaan lang isa na yan, oh. Kilo rin ito po ko. O, plastic kilo. Yan po yung mga latag ni nanay, no? So, yan po yung mga per kilohan dito sa Malabon Fish Market. Yung mga malakapas, ang gaganda. Ah, latag mo! Ano yan? 70? O, ano pa? Wala na ito. Shout out sa'yo, Pogi. Tagang inahabol mo ako, geng-geng. Nakakatato ka ng geng-geng. Ano yan? Ayun, huwag mo yagis. So, mahaba yung ating na-update po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Tayo ay sumisingit-singit sa mga mamimili upang makapag-update at makapagtanong sa mga vendor na mga presyuhan ng kanilang mga latag. So, dito na tayo, no, sa mga latagan pa. Dito mga tumpukan ng mga isdang batalay sa halagang 100 pesos. Tumpukan nyo, no, mga batalay, no. Kaya naman po yung mga tumpukan po dito ng mga torsilyo. 100 pesos lang po na inyong mabibili. At ito yung mga latag ni Boss Alex, no, sa bayan ng Malabon Fish Market. Yan po yung mga isdang lapis, 100 pesos na tumpok. Yan din po yung mga papakol, no. Parrot fish sa halagang 100 pesos na tumpukan. Boss Alex, magkano kilo mo ngayon ng gulyasan? Sandal lang po, sandal. 100 pesos na per kilo ng mga gulyasan. Ito po yung mga pang kamaron o tempura, no? Mga pang tempura po. Tapos ang per kilo po sa mga malalaking hipon ay 380 jumbo size. Dulong po na isang kilo, yan po 160 po na isang plastic, kilo na po yan. At meron din po 50 pesos na tinumpok, no, ng kanyang mga dulong at 50 pesos din po na tumpukan ng isdang tawili. So may mga flying fish din po dito na 70 pesos na kilo. So murang-mura pa rin po yung mga natagang po ng isda. At para tayo na ngayon ay nasa Bahamas. Ang Malabon ay nasa Bahamas na, no? So rumaragasa ang mga tubig. Ayan, umaagos. So ragasa din po ang mga paninda po nilang isda. Dito ay 200 pesos na kilo ng mga bangus dagupan. So update lang tayo sa kanilang mga natagampan na ating pong nakikita sa bayan po ng Malabon Fish Market. Kahit may tubig, susuong tayo. So yan po yung mga tumpukan, no? So shoutout sa inyo mga lodi. Ayan yung mga latag nila ng mga gulyasan. Ahon Malabon? Hindi! Nasa Bahamas na tayo. Bahamas. Bahamas Malabon. Iyan po, no? So kaya po malaki ang tubig ngayon dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, gawa po ng umulan at malaki po ang tubig diyan sa likod, no? So nanggagaling po ang tubig dito sa loob po ng Malabon Fish Market o Malabon Fish Port. So malaki ang tubig po ngayon dito. Yung pong mga tumpukan po na yan ay 100 pesos. Sa mga torsilyo po natin ay 100 pesos na kilo. Tapos 180, no? 180 po sa mga pukita.
100 pesos na mga tumpukan. So may mga espada rin po dito na kanilang bentahan. Yan po yung mga tumpukan na 100 pesos. Tumpukan ng espada ay 100 po ang tumpok. Yan. So shout out sa iyo, Boss Jeff. Out, Boss Lando, bahala So naman. bahana naman, nasa Bahamas tayo. So umaagos ang tubig sa loob ng Malabon Fish Port. So diyan po lumalabas ang tubig. Bossing, good morning. Good morning, Boss Lando. Ano per piraso? 250 per piraso ng mga isdang gulyasan. Ito po yan, ganyang kalalaki. Dorado ba naman? Oo. Yun, isdang dorado, no? Bossing, thank you, salamat. So, dito, talagang a-update tayo ng kanilang mga latagan dahil marami sa atin ang naghahanap talaga ng mga murang presyo. So, mga bangus. So, ito. Pugita, boss, pugita. Magkano? Daan. 100 lang ang kilo. 100 per plate. 100 pesos na kilo ng mga pugita. At yung mga bangus na tumpukan, no? Mga 100 lang, pandaing, 100 lang. 100 pesos din ng mga bangus pandaing. Ang gagawin niya, tatama nga mo. Yan, mga tumpukan na bentahan po matang baka, no? Kahit may tubig ay tuloy pa rin ang ating pag-update dito po sa Malabon Fish Market. Ayun na nga, sabi ko dapat. Tumpukan? Magkano presyo? 100 pesos na tumpukan ng mga isda rito, no? Salamat! Boss, shoutout nga. Ah, shoutout. Sa anak ko. Ayun, shoutout po sa asawa at anak. Ayun, Ako, shoutout. Si Maribik. Hmm. Sige po, ingat po. Shoutout po. Ano ba siya ulit? Boss Lando Explorer. So, yun yung kahapon na nakausap natin, no? Shoutout sa iyo. So, dito na tayo sa mga latagan pa ng mga prutas. At meron din po mabibili rito sa halagang 80 pesos na kilo ng mga manggang hinok. Yan, yung mga presyo, no? Mga tulingan, 70 pesos na lang po na kilo at napakamura po ninyong mabibili. Boss Brian, good morning. Good morning. Wala na at paubos na ang kanyang latag ng hipon. Shout out sa iyo, Agustin. Alright, so sa sitwasyon dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, kahit na may baha sa bandang dulo ay namimili pa rin ng ating mga kababayan at naghahanap ng mga murang presyo. So yung sitwasyon po dito ay napakaraming tao. Ayan po yung mga kababayan po natin na naghahanap talaga ng mga isda o anumang klaseng lamang dagat na inyong mabibili. So shout out kay Cheche, kay Macy at Joy Rojas, no? Shout out po muli sa inyo. At ingat po palagi tayo. Shout out po. At sa mga OFW po na naghahanap buhay po sa ibang bansa, shout out po. At sa mga kababayan po natin na dumarayo,
At sa mga nagtatanong, sa mga viewers po natin, shoutout po sa inyong lahat. At lagi po tayo mag-iingat. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.